sa ibon. Masyadong malinis eh. May mga balbal-hebo pa eh. Ayan na siya. Wala, may balahibo pa. Kasi ako nag-antipara. So. Tapos yan sa tiyan niya, lagyan ng rice yan. Tapos dito sa... Hala, nabutas. Nabutas ang kanyang liig. The noble murder.
ang utak niya. So that is the bird. I finished the bird. Meron pa isa. So yan ang paano magkain ng niluto kong bird. Thank you for watching. Bye!